Manok mata eh. Ay, isusog ba yan? Oh, ayan na po. Ayan na yung magiging ulam natin. Yan. Yan. Hindi yan ihaw, sugba. So, mamaya, alam na. Yan. Okay. Shoutout sa mga kumakain nito. Additional. Ayan, masipag natin ipag-ihaw. Kain. Ano toy? Okay. Kain na na. Ano to? Ito. Ha? Mura. Masarap. Oh. Ano ba boy? Hindi. Sarap talaga. Ito na, ito na. Inihaw na tilapia. Titira ko eh. Hindi pala mamato sa loob. Bara no? Kamates. Kamates?
Sarap naman na to kumpara doon sa maliliit, ano? Oo. Nakabuhay pa to. Bakit mag-ihaw na pa? Hindi ko ang naglinis. Pag sariling linis na lang. Ano mo? Ha? Gulay mo. Yung? Gulay. Anong gulay? Gulay mo kanina. Ah, mamaya na. Saan kaya yung batang yun? Kumain yan kanina eh. Ha? Kumain. Dito? Sabay alis. Kumain natin. Kumain na lang siya mamaya pagka pumunta siya dito. Hirap niya kung doon pa yun matulog. Sayang. Nakakalimutan sa ano. Hindi pala kumain pag maanghang. Meron ka rin dito. Lamig. Kasi may... Bawa naman may... Ay, makatino kayo, May. Ito. Ano, away-away na. Ayos. Ayos ang labanan.